Andito ako today sa Starbucks, Wakamatsu. For how many months hindi nakapag-Starbucks? Kumusta everyone? Hello sis. Sis, nakapag-Starbucks. Saglit lang, oy, for how many? Thank you sis. For how many, sis? Months. Hello sis. MJ in Hong Kong. Sis, for how many months hindi nakapag-Starbucks, oy? Kain sis. Cheese. Love you sis. Alex, thank you. After ko mag-dentist, sabi ng dentist, wag daw kumain, nainakubday, okay lang yan. Biglaan lang to sis, hindi ko nilapag sa natin. Sayang din yung data ba, kasi sa bahay wifi. So, dito sa labas, data lang. Sayang din, no? Hello sa 3 million people. Annabelle Vlogs. Hello sis. Kain sis. Hello. Mag Starbucks tayo minsan. Minsan lang to kasi mahal. Annabelle sis, wala kang work. Biglaan lang to sis. Uy, nagpa-relax sis. Hello sa cousin ko, si Adrian. Ito yung sa labas, oh. Yan sis, mga hello, sis Butchak. Yan yung Itsutsuya, mga mahal dyan, mga mahal. Yan. Ayaw ko dyan sis, tingin-tingin lang ako sis, kasi mahal. Yan sis. Yan yung labas. Dito ako, nagpalayo ako sa sa music, baka makapiright. Butchak, thank you. Isay Diaries PH. Si Rain PH channel. Hello, ate. Ooh. Hello. Oh, sorry. Isay Diaries PH. Sorry, Day. Na-delete ko yung mo, Day. Yung comment. Sorry, Day. Rain channel, yes. Ikaw yun assist. Salamat. Salamat, ate. Ano yung BG? Ano yung BG? Mura lang to, mura. Ano yung BG, oy? Hi, Sir Dondato Vlogs. Salamat, sis. Balikan lang kita maya, sis, ha. Hello, Sir Dondato Vlogs. Mega love shout out to Annabelle, Rain Channel PH. Hello, Ate Ann. Panagsa lang, sir. Oy, pila na biya ko ka, ilang months na ako hindi nakapunta dito kasi mahal.
Ilang. Sige, sige, ara. Cheesecake. Cheesecake. Dahag tumbler dili, dahag tumbler. Ito may ano sila ito. May mga tumbler. Pa-show ko sa iyo ha, yung tumbler. Yan oh, yan yung ano. Yan mga tumbler nila oh. Okay ba sisuuin ako sa labas? Sa peso ni siya kuan. Ay doon na sa peso 2,000. Oh, mga tumbler nila. Oh, ito yung play. Dati may ano kami dito sis. Oo sis, dati nag-coffee seminar ako dito dati. Hello sis. Kabayan Lens. Nag-coffee seminar ako dito dati sis. Ngayon nag-stop ako nung nag-COVID na. Oh, yung tumbler nila sa peso, yung pinakamura, nasa 900 pesos. Yung tumbler nila nasa 900 pesos. Oo. Uy, ayaw ko ng tumbler, mahal. Bili ko na lang yung bigas sa Pinas. Sorry, pero may tao talaga yung ate ko din, nagkukulik siya ng tumbler. Tumbler ba yan? Sa English ba yan? Basta sa Japanese, ano yan, tumbler? Alam nyo guys, nagtagal ako sa Japan. Kuan sir, bali, asa gani ka sa kuan? Asa gani ka sa Pinas? Di ba Cebu? Picturean ako niya. Same sa kong ate. Pero kabalo mo sir, mas maganda yung Starbucks sa Dubai. Bunga yung Starbucks sa Dubai. Gold talaga siya, gold. Yung sa taas may mga gold. Yes, sige. Daghan, marami ka bagong upload. Baka may ano kayo dyan, time. Pwede magdikita. Maglaan lang ko eh. Wow. Maganda talaga sa Dubai na Starbucks. Thank you, Butchak. Annabel, okay, maligo ka na. Sige, sir. Asa imo ato? Picturean ako niya. Unsa gani Facebook nimo? Sobra jud. Huh? Nami. Pa-relax po tayo minsan ay. Naka-Japanese magot tong isa. Sir, ang isa na ako kaninja na ako ka-FB kay kuan. Ang sa ibag man to Tomodachi dayan. Sir, ikuan na sir, i-comment ng imuhang Facebook. Ako na lang mag-add. Naka-Japanese magud to. Naka-Japanese kasi. Don akit lang. Wait. May ballpen ako don akit. Salamat sis. Balikan nga mo ha. Maginan siya na lang ako ng 200 pesos. Charot lang. Sinong gusto ng tumbler dyan? Don Aki. Laway, mayaman talaga ito kasi pangalan Don. Lista ko na. Salamat sis ha. Saba. Sir, si Butchak. Paluin mo nga yan si Butchak sir.
Sir, dikitan mo nga si ano, sir? Si Butchak, sir. Hello? Taga Cebu yan. Friend yan ni ano, te, ni Yorme. Ate Butchak, friend yan ni Yorme. Mabait yan, Bisaya na dahil. Ano ko yan siya kay Sir Yorme. Ang bait niya. Buta na ti, taga Cebu. Alam mo sir, mahina lang yung boses ko ha, kasi yung mga Japanese nagagalit sila pag big boys. Yung si Don Dato Vlogs, nakita ko yan siya kay Yorme Vlogs. Yan si Butchak sir, at saka Yorme. Ano yan sila friends? Si Alex. Hi Alex. Daming ninja ni Alex. Abilangs. Ito si Abilangs. So, pasok ka kasi sa namin, sir. Wala. Kaya kuan man, nag-dentist. Galing ako ng dentist, te. Magtagalog ako, te. Galing ako ng dentist. After that, yes, andito si Lorna. May kami, sir. May juicy talaga kami. Thank you, Alex. Unahin mo yung anak mo dyan. Mag-usap lang tayo mamaya, ha? Ano yung rotation sa natin, group. Okay lang kasi pa-work kayo, diba? So, working kayo, diba? Tambay lang yan. Te, close yan sila ni te. Dato Vlogs. Don Dato Vlogs. Yang si Butchak, close din yan sila. Bait yan. Salit lang ha. Don Aki, no? Yung Facebook name mo, no? Don Aki. I-search ko to. Sa 10 million subscriber, char. Ate Ann, kaya kinsan nang imong gigamit na channel. Sir, pakidikit si Rain Channel PH. Bisaya. Daming Bisaya sa GC namin. Mga old friends namin, sir. Ngayon lang ako nakabalik mag-YouTube, sir, kasi na-COVID yung family ko. Bali, mas sila na-COVID sa Pinas. So, Gerald Dumaog, pakidikil si, sis, kung na kay time. Don Dato Vlogs. Yan. Buta na. Sir, Don Dato Vlogs. I-PM mo si Yorme, tapos sabihin mo, ipasok ka sa GC. Siya na mag-add sa'yo. Palagi yan doon. Rain Channel PH. Sir, baka gusto mong didikan si sabihin mo, i-add ka niya sa GC para ako na bahala. Si Butchak, din yan, admin. Paayo mo na ako niya yung iboy na ko. Okay. Alex, Sisi, thank you always, sis. Lorna. Sir, doon? Masaya talaga kami doon. Sir, dikitan mo si Cheryl Dumaog, Rain Channel PH.
Ano, sis Alex, pakitype na yung ano mo, yung palasyo mo na totoo. Para makita ni Don Dato Vlogs. Ano yung video, eh? Hello, all about Josh, pakidikit sa free. Uy, ano yung ano? Hello, Josh, thank you. Uy, ano yung BG? Alexandra Balbiran, yes. Si Sis Alex, mabait, mga mabait yan sila. Mga legit, mabait. Yan na yung importante dyan. Andito pala yung ano ko, yung pinakamamahal ko sa buhay ko. Charot! Oh, yan sis. Uy, ano yung BG, uy? Shadow Bosa, Langga, mega madam shoutout. Regards daw, atian. Tinaa si Kulot eh. Munalan na po ko niyon. Mag-alcohol jud ko ani ba? Ay, ginoo ko mamay, grabe dyan yung COVID eh. Kaman na dyan ko naka-relax. Mega love shout out to 13 billion people in the world. Sa Lawrence, hello Sisi. Okay ate. Alam niyo yan, si Rain Channel PH. Ano talaga yan? Tawag ito. Since birth, charot. Okay, te. Wala problema. Uy, naaman mo sa GC. Where? wala yung anak mo dito, dong. Wala si Junjun. Naa sa balay. Kaya nagpa-dentist ko. Muli na ko ng taod-taod. Che, magdikitan kayo dyan, Che. Kung may time kayo dyan. Che, pasensya talaga. Hindi ako nakapunta sa live mo, Che. Nasa labas ako, Che. Ngayon lang ako nakaupo. Hi, sis. Adventures of Resh. Hello, te. Thank you, te. Ano sir, mga yung mga tao dito, mga ano to dito, mga mabuting friend ko sa YouTube. Butsak pasawan. Pa-like naman sa live ko, oy. Okay, te. Te, dikitan mo si Don Dato Vlogs, te. Bisaya siya, te. Mabait siya, te. Matagal ko ng dikit yan. Annabelle Vlogs, pakidikit sa free, maglagay ng bakas para mabalikan. Okay sis, maglagay ka ng ano mo ha, yung bahay mo dun ha, kasi naka-ninja ka ba. Anyway, ipasok siya ni Yormil later at saka i-PM ko din siya. I-like naman yung live ni Ryan Japan. I-like naman yung live ni Ryan Japan. Te, paluin mo nga sa puwet, te. Hindi nila i-like yung live ko, te. Biglaan ito, oy. Hindi ko nila pag sa GC kasi baka marami pa akong babayaran. Lalot, inaway ako natin butchak, Walaan talang laman ay. Ginuto na to ni. Tilukin natin, tilukin. Sayang no.
Wala na talaga siyang laman. May tinidor, dalhin sa bahay no. Na yan is disposable na tinidor. Ay, hindi pala to, kutsilyo pala. Alis tayo guys. Itutoy ko kayo sa ibang planeta, okay? Steady ka lang dyan. Yung hapon niya, batatan, tingin-tingin siya dito, bakit nag-ingay ko, bahala siya eh. Ay, mega love shout out ni ate nako, supportive sister. Ay, isalin natin dito kasi maitim. Sir Don Dato, wait ka lang dyan kasi balikan kita mamaya. Ganito ako kasi alis na ko. Itutor ko kayo sa ibang planeta. Okay na ba yung mukha natin? Ibaliktad ko yung camera ha. Guys, ibaliktad ko yung camera guys. Ito yung nakain ko guys. Sa peso guys, mahal yan. Nasa ano yan da guys? Mga 900 ginoo ko dai. Ay, hindi pala 900. 500 pala, nasa 500. Oh. Minsan lang no kasi alam mo na. Ito yung place. Ito yung tapunan. Tapon ko siya. Sige, okay ba te? Okay ba te? Yes, sir, boy. Alis na tayo. Hello, te. Paano na ako, te? Dito na ako. Yan yung Starbucks. Dito tayo, guys. Puntahan natin yung friend ko. Yung friend ko na yung friend ko na mabait. Japonesa. Mabait yon. Yung friend ko na Japonesa. Akyat tayo sa Planet Mars. Ay! And guys. Dito tayo guys sa kabilang mundo. Mariel, hello. Nako sa gawas, B. Salamat. Ito, Thailand to siya. Nasa Thailand products tayo, guys. Hindi siya mabak. Yan. Made in Thailand to siya, guys. Oh. Tin ako din sa made in Thailand to. Okay, oh. Made in Thailand na siya. Bunga po ni ilaha din eh. Mga pampaswerte-swerte. Mga paswerte sis.
Okay, sis. Magbayad ka dyan, sis. Si Mariel, my love. Hello, Mariel. Mariel. Laki ng ano niya. May iba silang items. Made in Thailand to lahat. Bongga siya. Magkano kaya to? Mga wallet. Salamat sis. Thank you sa patambay. Salamat. Dito tayo sa kabila, guys. May area din sila dito, guys, yung mga pambata. Ito, guys, 500 na lang, guys. Sino yung gustong bumili? Charot. Ito yung favorite place ko kasi mura lang siya. Hindi siya branded. Excuse me, pero okay na din. Pero hindi siya branded, ha? Hello, guys. Hello. Hello. Charot. Charot, charot. Ganda siya, oh. Mga mura lang to siya. Pero pag mag-ano na, pag mag-winter na to siya, guys, baba na yung pang summer clothes. Ito, guys, 500 na lang siya, guys. Pero ako, guys, hanggang okay lang talaga ako. Wow, mura na lang siya, guys. Oh. Magkano to? L. Cute siya, oh. Ano size ito? L. Hello, guys. Mura na siya, guys. Pang dunya siya, guys. Dahil para naman akong dunya nito. Diba? Mura lang siya. Pero parang maano man ako, parang ganyan ako, guys. Mahilig ako sa mura. Oh, mura na lang siya. Original price niya is Nissen yan. Nag-less siya 50%. Ganda to, oh. Pang social, guys, oh. Pangit na pa ako. Dito lang tayo sa mura, no? Huwag tayo sa expensive. 500 na lang siya. Dito tayo, guys. Sa may area dito. May chunking dito, guys, oh. Pambata to siya, guys. Na char. Kuante, naasa 230, ana. Not bad, diba? Mga pang chunking. Saan na chunking? Na akong friend din na, oh. Nakapunisa. Ewan ko, naka-duty ba si friend? Puta, mabait yun na Japanese. Thank you sa patambay, te. O may niya na MJ in Hong Kong. Sir, mga OFW na sila halos tanan. Mga buutan kaya na, sir. Mga Bisaya na. Mga Bisaya yan sila. Mabait yan sila, sir. Don Dato Vlogs. Alex, salamat, Alex. Bayad ako later, ha. Andito tayo sa Churarot. Maraming Churarot dito, guys. Dito yung mga Churarot ko. Pero mahal pa rin. Mahal siya kahit mga Churarot lang siya. Ginook ko. Makapiright na ako nito, guys. Ito, guys. Andito tayo sa Planet Namek. Alis na ako dito, guys. Baka makapiright yatay. Maganda dito, guys. Kaso, ang dami lang music. Ginook ko. Makapiright tayo dito. Yatay,
Pangganda siya tambayan. Kaso, daming music. Magalit si Lolo. Magalit si Lolo sa daming music, guys. So, dito tayo sa mga sapatos. O, sis. Pinasyal ko kayo, sis. Kasi nag-sale siya, o. Pambata. Yung mga pambata dito, guys, bungga. Kasi, more price down. Dito ako bumibili ng mga shoes, ng mga branded, pero naka-sale siya. Ayaw ko yung mahal. Ayaw ko yung in na in talaga. Tapos ano ko siya i-buy, hindi. Wait ko yan siya, yan oh. Yan oh. Hello guys, ano na pala? Ano na lang natin ha? Another more 5 minutes para i-close ko na siya. Magdikitan mo na kayo lahat dyan. Yung place yan guys, yan Sports Authority. Dyan ako bumibili ng mga pang sports. Dyan. Kasi may mga sale yan sila dyan. Guys, nag-sale yung Adidas. May ganito ako. Magkano na lang to? May ganito ako, blue. Pero mura lang din yung nabili ko. Mga branded bags. Sige sir. Mag-upo muna ako dito 5 minutes bago ko i-close ha. Hino ako. Mag-uwi na ako kasi mamaya-maya si anak ko. Doon dato vlogs. Talaga kita sa Malayo sis, sa Okinawa. Ang Okinawa, medyo malapit yan sa Pinas. Kaya may mga yan sila, may mga tawag nito. Ay, Ginoo ko, may music naman dito. Ate, dito ako Gusto ko talaga dito kasi yung maganda sana doon. Pubian ako sa mga music. Kasi pag dati nag-live ako tapos na CPR ako, giatay. Hello. Mega love shout out. Giatay. Sayang po no. Doon ako sa walang maingay. Maraming vlogs, friends, mega love shout out. Dito ako sa guys, tingnan nyo guys. Yan, bongga day. Pero yung anak ko, hindi ko siya sinasanay dyan kasi kalas yung pera. Mahal-mahal yan, pera dyan. May mga ganyan, Jack Impoy, yan. Allergy ako sa ganyan kasi yan siya, kung sa Japanese pa, Okani Kakaro. So meaning, magastos. Okay lang siya magastos kung talaga yung need talaga. Pero yung mga ganyan, wala. Wag kasi alam mo na masana yung anak natin. May pa dito mga pang bata-bata. Dito pala yung mga char nila. Buang. Dami, dami. Asawa okitero patay na. Hoy, alis na ako ha kasi baka makapiright ako, sayang. Thank you everyone. Totoo talaga sis, yan yung ang tawag nito sis is organic live. Huwag tayong mahiya, huwag tayong mahiya sa mga mukha natin. Mahiya tayo pag magnakaw tayo. Ay dito lang maingay, dito may mga estudyante yan, mga beautiful girls. Dito na ako. Dito maganda dito kasi walang maasungot. Nala ko din dito ako kasi paminaw, makinig kayo. Dito ako kasi wala siyang masyadong music. Tapos hindi ako masita sa mga guard. Bawal kasi dito yung mag-live na makikita yung mga mukha nila kasi yung privacy ng Japanese. Stricto sa Japan. Thank you sis. Ayaw ko yung ganun. Sabi nga nila ayaw ko mag-live kasi yung mukha ko hindi naka-make up.
Oy, wag ka muna mag-buy. Chika pa ko dito. Mary Andexin mo yung ate ko mag-buy. Oh, wala talaga tong ano to si ate to. Oh. Wala talaga manners. Walang manners yung ate ko. Charot. Sabi pa nila guys, oh, hindi daw nila kaya mag-live. Ilagay ko nga yung bag ko dito para makapag ano ako action ba. Maganda kasi yung action tapos may salita. Maganda yung ganon, di ba? Yung feel na feel yung moment. Yung music talaga guys, hindi ako tinatantanan ng yung music na yan. Sabi daw nila guys, sabi nila na mag-live daw sila. Tapos yung mukha nila walang makeup, walang mga chururot, yung mga ganon-ganon. For what? Di ba? Ganon yun. Dapat talaga na magpakatotoo ka kasi sa personal, sabi nila, hala, uy, ang ganda niya sa camera. Bakit ganun? Bakit sa personal pangit? Ay, patay. Di, mabash tayo niyan. Di ba? Isom ko yung mukha ko. Ay, isom ko yung mukha ko. Isom. Like pimples kunti lang yun siya. Isom. Oh, ayan. Isom natin. Pagkain, guys. Pagkain. Tawa ka din, Alex. Ganyan naman talaga, guys. At, si ano talaga, si Waray in Japan, sa personal, oy, makinig kayo. Makinig. Sa personal talaga, guys. Kaya friend ko yan si Butcha kasi wala din niya pakialam. Sa personal guys, makinig kayo guys. Yung boses ko guys, ganun talaga yun oh. Yung hinihingi talaga guys. yung mga tao dito guys, pagkagaling kasi nag-study sila guys no. Ingay natin guys. Yung guys oh, study yan sila guys. Ako mag-study din ako dito ng akin. Sabi, oo, ganon yun siya guys. Maganda na yung ganon ka sa mga tao. At least, yung ano ba, yung confident ka sa sarili mo na hindi ka talaga plastic. Ay, wala na study. Ay sis, may love shoutouts. Oo sis, mahirap magipag-plastic. Oy, kasi pag mag-plastic, hindi natin alam. Yung stress, naka-cancer yan, based sa science. Yung pa-char-char na, okay yun siya, deep inside. Diba? Wala na inform dyan, day. Baka sabihin nila, day, na, abusada to si admin Waray, eh. Na yan siya dyan, pasok. Kasi pag ganyan, guys, alam mo naman, no, at least confident ka sa sarili mo na yung pakikisama mo sa ibang tao, totoo. Ganon. Hindi gaya ng iba dyan, na ganon lang. Yung quiet. Tapos, may iba pa ng intention sa buhay. Ay, naku, makarma kayo dyan. Yes, mega love shoutout. Ako si Lance. Sis, pakitype sa main, mo sis, palasyo mo sis. Okay lang sis. Okay lang sis. Walang problema sis. We are in democratic country. So, yung life natin, mag-stay kayo kahit saang planeta, okay lang sis, kasi choice niyo yan, charot. Ang importante dyan sis, ang mahalaga. Ang importante, blooming, ganon. Kabayan Lens, mega love shoutout sis. Dikita natin. Oy, Sir Don Dato Vlogs, mga OFW yan sir. Sulit ka sa plate niyan sir. Hindi ka hindi sasayang yung mo dyan. Hindi sasayang yung mga play natin dyan. Dito ako guys. Pang maingayan na sila dito guys. Tumingin talaga sila guys. Ang ingay ko daw talaga guys. Tumingin yung mga bata guys. Ang ingay ko lang guys. Ganyan yung mga Japanese. Napaka-quiet nila. Ayaw nila yung maingay. So dapat ako maging quiet din ako no. Wala sila sa buhay nila eh. Nag-live ako ba yun? Kasi sayang yung data ko. Alam mo guys, hindi na ako nakapag color ng buhok. Ngayon lang kasi ako nakamove on. Take me to the Bondocs. Mega love shoutout.
Kumusta naman ka, rami na vlog friends, oy? Isay dan sis, ano yan siya sis? Rain Channel PH, nasa ano natin yan sis, nasa GC. Sis, hindi na ako nag-ano sa GC sis, baka sabihin nila nagpapasupport ako palagi daw. Yung mga ano lang on kasi alam mo naman, mas maganda kasi yung minsan yung pinaganito-ganito kaysa maglista ako. Siyempre, maglista din ako sa live pero sayang din naman yung sayang din naman yung time at saka data. Mabutiti. Anong butiti dyan sis? Okay lang may butiti sis, basta mag-lipstick tayo sis. Hala ka, oy, ginoo ko 40 minutes na pala yung live ko, hindi ko na malayan. Si ano pala to, GS Travel and Cooking. Mega love shoutout sis. Sis, alis na ko dito sis para i-tour ko kayo sa sis sa ibang planeta sis ha. I-tour ko kayo kasi parang boring na dito sis. Gusto ko yung ibang place naman. Yan. Ito yung favorite ko mga sis. Kikiro. Daming kukiro no. Ang cute ng mas nila ng bata. Para sa mga chismosa, patay mga chismosa dito. Hand sanitizer, patay. Patay mga chismosa day. Alam sis, ano lang to sis? Char-char lang to. Ang cute na mga earrings Ay sis, okay lang yan sis kasi speaking of screen ha, speaking of screen. Galing ako ng dentist mga sis. Ngayon mga sis, proud talaga ako sa ngipin ko kasi mahal na gasto ko sa ngipin ko Mahal yung nagasto ko wag kang magpa-char-char dyan. Mahal yung nagasto ko sa ngipin ko mga sis. Saan naman ano sabi ni Alex? Ay! Ganyan lang siya, day. I know naman, maganda naman ako kahit walang makeup. Pag mag-makeup ako, ay nako, day. Magalit, kaya galit na galit talaga sila. Galit na galit sila kawaray. Gusto kasi nila yung mga char-char na tahimik. Tatahimik ka day, patay ka day, at gihin ka dyan. Napadintis ako. Yan, dinintis niya dyan, pero hindi pa natapos yung root canal. May iba pang Thank you sis, Remlex Love, mega Philip shoutout. Saan naman yung daanan? Ito, baba na ako. Mahal talaga ito sa Japan no. Kaso lang may na sila, may yes. Mahal sa Japan yung nila, root canal nila, kaso may insurance kami day. Ay naku sis, masita ako yung sisita sa kanila sis. Walang sisita-sita dito. Uy, alas 7 naman pala. Uy, ginoo ko day. Uy, alis na pa ako. Uy, kasi alas 7 na pala. Baka maiwan ako ng sasakyan. Dito, magmas ako day kasi may mga virus. Takot ako sa mga day, mga piking tao kaysa virus. Mas nakakatakot ang mga piking tao at saka mga chismosa, mga inggitera, mga pa dyan. Mga ibang mga demonyo sa buhay. Kaysa kaysa sa virus. Diba? Diyan tayo matakot sa mga mga ganyang tao. Huwag kayong matakot sa virus. Basta kain lang tayo ng gulay, hindi kayo ma-virus. At saka magpabaksin. Huwag matakot. Takot tayo sa mga mga kung sa Bisaya pa. Mga dili ko nato. Uy, layas na ako. Bahala kayo dyan. Bye! Stay happy. Stay motivated.
Stay fresh, stay blooming, and stay lang. Babu! Thank you everyone. Don Dato Vlogs. Bye-bye, sis.